Hindi. Hindi. Ano? Hindi ka daw muna ta. Mapatok to ako ka iniyo kung paano magamit ng cellphone. Naapod mo na naman ako. O ano-ano na naman ang susugo mo sa kuya. Hindi ka daw muna. Mag-cellphone ako. Hanggang ngayon, nagpapatukdo pa ika sa kuya magamit ka yan. 2020 taka papig tutukdoan ka yan. Hanggang ngayon, day ka patatao. Romani ka digdiyo, tukdoan mo muna ako kung paano magamit ng cellphone. Tamadalan man lang ako kay itong tigpaparadalan nindo ni kuya mo. Mayo ka kayang ibang aram para tayo kan labot na. Aram mo na to. Kung ano to? Itong digdiyo sa Facebook. Anong ito paparadalan nindo digdiyo? Paano niyo? Paano ni mag-dot-dot digdiyo? Baka magka-erase ko niyo. Itong nahiling ko kay kuya mo, itong apod ka iniyo. Dot-dot digdiyo sa F. Tapos, may nagrurulos na itong nagbabayle. O tapos, nagsusurat baga duman si kuya mo. Kung anong apo duman, tukdido ko digdi. Halita ka ng tigtutok doan. Hanggang ngunyan, day ka patatao. Karo ka na si halo yung tukdoan. Kaya nga nagpapatukdo sa imo. Day ka tatao ka. Papainiton mo na naman ang alintako. Bati ka lunta ka kaniyong panghaplas na iniyo sa payo. Mayo ibang aram kaya para tahi ka kang ano mo. Aram mo na to kung anong tinatahi mo perme. Ralabot. Kaya nga nagpapatukdo sa imo kung paano ang paggamit ka ini yung ito ang sinasabi ko kung paano magdot-dot tigdiyo duman sa F. Ano man na F? Dot-doton mo itong Facebook. Ang F na yan. Facebook yan. Facebook. Na itong pag tigdot-dot mo, may nagluluwas na itong nagbabarayli. Itong na. Mga na sa imo. Kung kasualin ka nagdaragang kurang. Kakakaman sa kuya nagpapatugdo pag Facebook. Mga na. Tapos si kuya mo nahiling ko nagsusurat. Ako din punduhan mo ko, papainitin mo na naman ang alintako ni. Papainitin mo na naman ang alintako. Putok doon ni ako to, ako totoo. Umigdi ka, romani ka, di ka din magparahalab-halab ka. Tutusokon ko ang halanuhan mo kay iniyunini. Tutusokon ko ni. Romani ka, digdi. Tukdoan mo ko. Nabuo nga ni. Oh. Tapos, dahil ka naman dyan makakanood, daragang kurang ka naman. Dahil ka man dyan makakanood. Hindi nga tadagtaraasa na ang ni, haputong taka ni. Kasalan ko ni, na di ako makanood ni. Kasalan ko. Oh, ano ni yung may nagtanog? Ini yung si Ini yung ano to nagtanog na ito? Ang hapot ko, ano tong nagtanog na ito? Daita ka hinahapot kung kasuaran pa ako dahil nakanood. Madali noon kang tukduan. Ano to ba para sabi mo? Na 2020 mo pa ako tinukduan kaniyo digdiyo. Haloy-haloy ta ka ng pigtutukduan. Hanggang ngunyan, dahil ka pa tatao. Dahil ka man dyan makakanood. Kung kasuaring ka nagdaragang kurang, saka ka maadan mag-cellphone. Paano nga ni itong pagsusurat na itong nahihiling ko kay kuya mo pag nagdadala ning itong nagbabarayli. May nagluluwas na puso, tas itong muro na nakaarog ka ni. Ano
ito. Itong nag-arog ka yan. Kung gusto mo arog ka yan. O kaya heart. Susurat. Paano to? Ano man nagsusurat? Comment ito. Makulungan nga niyang alanuan ko. Kung habang makuntok doon kung paano itong naruluwasan na arog ka yan, saka itong nagpupuruso. Kung habang makuntok doon, paano digdi itong pag picture, itong arog ka yan, tas itong naka-arog ka yan. Paano to? Kung kasuaring ka kaya nagdaragang kurang, saka ka gustong makanood magpara cellphone. Paano itong pag video na itong nakatubang sa cellphone na nakaarog ka ng cellphone tapos itong naghihiro may mga number. Ano to? Paano itong pag-video? Pag-video. Didot-doton mo dyan sa video. Ta gusto ko nga ning mag-video man. Nahihiling ko nga ni ka mo nagbi-video, nag-aarog-arog kayo. Paano to? Tapos, pag dinot-dot mo na, ma-play na yan. May nagro-rollowas na dyan na number. Ibig sabihin, nagpupuo ng mag-video yan. Mag-aura ka na kung anong gusto mong aura. Tapos, sige. Kung kasuaring ka nagdaragang kurang, saka ka arog ka dyan. Magpara aura ning arog ka ni. Pumakaray ka ni. Tabaka takabati kalong ka ni yung termos ni. Pumakaray ka. Wala ka dyan.